Hello mga ka-Fix! Welcome to my YouTube channel and Facebook page, ka-Fix Vlogs. In this video, isi-share ko po sa inyo kung paano nga ba madaling matrace ang wire, especially para to sa mga electrician. Paano nga ba ninyo matitrace lalo na yung mga walang power? Kasi yun talaga ang pinakamahirap. Kagaya ng na-encounter ko dito, ng nasa likod ko, ang problema nito, may hinahanap akong wire. Yung hinahanap kong wire, walang power. So, ang ginawa ko, para matrace ko, mano-mano ko po siyang trace. Ang ginawa ko, inun ko na po yung lahat ng breakers, pero hindi pa rin siya gumagana. Tinester ko yung dulo, wala pa rin power. Kaya, ang pangalawang ginawa ko, sinubukan ko po siyang hilahin. So, hindi ko po nagawang hilahin kasi siguro dahil sa dami ng liko-liko, kaya medyo matigas po siyang mahila. Kaya medyo nahihirapan na po ako noon. Tapos, sa dami ng wire, syempre, pag tiningnan mo pa lang yung kumpol ng wire, tatamarin ka na. Lalo't kung ang ganda-ganda ng pagkakabundle, so, na-arrange naman ng maayos. So, manghihinayang ka talagang guluhin yon para mahanap lang yung hinahanap natin. Then, nakita ko yung electrician na gumawa ng wiring nito. Tinanong ko naman siya kung may ihinang siya or hindi ikinabit na wire. Ang sabi naman niya, lahat naman raw na ikabit niya. Sabi ko, imposible naman na naikabit mo kasi kung naikabit mo yon, pag on ko ng mga breaker lahat, kasi may mga nakapatay na breaker, pag on ko ng mga breaker, di sana magkaka-power yon. Kasi gagamitin ko yun eh. So sabi niya, in-insist niya na naikabit naman raw niya. So, okay, di na ako nakipagtalo. Kaya ang ginawa ko, itong ipapakita ko sa inyo, ito yung pinakamabilis na gamitin. So, ito. I got this from Lazada. So, ito. Umorder ako nito sa Lazada. Nagkakahalaga po siya ng 1,291. Para hindi na tayo mahirapan magmano-mano, isi-share ko po sa inyo kung paano ito gamitin. Okay, ito po yung binili natin. Ayan. Ang iba, pamilyar na nito. Lalo yung mga matagal na electrician, lalo't galing kayo ng abroad, alam nyo na to. Ayan. Ito po yung tinatawag na tone gen, kung tawagin. Tone generator. So, ito, dalaw po yung purpose niya. Ito. Continuity. Pwede po siya maging continuity. At may ano din siya para sa cable, lalo na sa mga LAN. Ayan o. Kung may putol yung linya, mabilis po nating matitrace. Ito po yung selector niya para sa continuity at sa tone. Ayan. Pag sinet po natin yan sa tone, dito yung tone, yan. Sa kabila, ito. Ito yung tone, yan. Ito yung tracer natin. So, kapag inipit natin to sa dulo ng wire, kahit saan na papunta yung wire, matitrace natin kasi tutunog tong tracer natin. At dito naman sa selector niya sa continuity, pag sinet natin sa continuity, ayan. Pag sinort po natin to, ayan, may ilaw po siya. Ayan o. So, ganun po kadali. Kaya ang gagawin natin, kailangan siguraduhin po natin walang power yung ititrace natin kasi baka masira to kung may power. Testerin muna natin yung dulo ng wire, balatan natin,
check natin kung may voltage. Kung wala, pwede na po natin gamitan ito. Iipit lang po itong alligator clip sa dulo ng wire. Line 1 and line 2. Kahit line 1, kung may gusto kang hanapin, tutunog po yan kahit saan siya makapunta. So, alam naman po natin na ang pinakamahirap i-trace, yung walang power. Lalo't na hindi natin nakikita yung kabilang dulo. Buti kung may power, mas mabilis lang kasi sa breaker lang, kung pag pinatay natin, alam na natin kung saan siya namatay, yun na yun. Kaya mangyayari, subukan na po natin to. Okay, andito na po tayo sa control room ng ating RO. Yan. So, ang gagawin natin, ililipat kasi natin ng supply. Ito. Kasi maliit yung wire niya, number 14 lang. Kaya umanap ako ng mapagkukunan na number 12. Umiinit kasi yon, gawa ng medyo malaki yung pump natin, kaya hindi kinakaya. Kaya gagamitan natin siya ng number 12. Ayan. Ito yung nagpahirap sa akin nung nakaraan na gumib up ako kasi hindi ko talaga nakita. Kasi hindi ko makita yung dulo nito. Ito yung mahirap. Yan po. Kaya ang gagawin natin, iipitin natin itong dulo na to. Yan, pumunta po yan dyan sa kabila. Ayan, sa orange na yan. Papunta dun. Okay? So, ang gagawin natin, ipitin natin. Yan. I-set lang natin siya sa tone. Set natin siya sa tone. Ayan. Tone dito sa kabila. Ayan. Yan po yung ano niya. Then, ipitin po natin kabilaan. Okay. Okay. Ayan, nakaipit na po siya. Okay, ayan, nakaipit na po siya. Ayan. So, ito po yung ating tracer. Kapag may presence po ng live, iba po yung tunog niya. Ayan. Dapat wala po siyang power. Ayan. Then, may adjuster naman po siya dito sa sound niya. Kung gusto nyo mas malakas, parang volume lang yan. Ayan. Kung gusto nyo medyo mahina, nagtitipid kayo sa battery at sa sound, pwede nyo hinaan. Kasama na rin yan, dyan yung paghina nyo, ihina rin yung inductance. Kaya, medyo palakasin natin para mabilis natin matrace. Ayan. So, siguro ang distansya nito ay mga 20 meters papunta dun sa ating mga breaker. Kaya sa paliko-liko, talagang hindi natin makikita at hindi natin mahihila. So, nung nakaraan, eto, nabuksan ko na to lahat, mga breaker na yan, yan. Lahat yan, binuksan ko na, yung mga naka-off na yan, in-on ko na, pero wala pa rin. Para akong naghahanap ng karayom sa damuhan. Ayan, lahat yan. Binaklas ko na yan. Yan, naka-on na lahat. Ito, isa na lang yung, dalawa na lang yung naka-off dito. In-on ko na rin yan lahat, pero wala talaga. Hindi ko makita kasi lahat ng mga wires niya, wala akong nakikita ang dulo na nakahang. Lahat naman ay nakakabit. Kaya mahirap kasi nanghihinayang din ako na baklasin tong mga cable tie kasi nakaayos na eh. Guguluhin ko para lang mahanap yung hinahanap kong wire. So, kakain talaga ng mahabang oras. Hindi kagaya kung pag meron ka nito, check na mabilis natin makikita yan. Subukan muna natin dito sa ilalim. Ayan, kagaya niyan. Ayan, ang daming wire. Ayan. Kung guguluhin natin yan, mga nakatay na yan, sayang,
Ganda pa naman ang pagkakalagay. Oh. Kaya, iisa-isay natin. Gaya nito. Yan. Iba po yung tunog niya. May power yan. Yan, nakuha agad. Ito po siya. So, kung susundan natin, kung saan banda, yan. May katabi siyang may power. Hanapin natin. Hanapin natin dito. Oops. Nandito siya. Sa tubong ito. So, susundan natin yung kung saan papunta tong tubo. Okay. Yung tubo na yon pumunta dito. So, try natin dito sa kabila. Wala. Dito, yan, tumunog, positive. Ayan. Ibig sabihin, ito yon. Kaya hanapin natin yung dulo niyan. Wala dito. Dito lang talaga. Kaya, ganun po kabilis ang pag-trace kung meron kayong tone dyan. Oh, ayan po, itinago yung dulo. Kaya pinahirapan ako nung nakaraan, hindi ko to nakita. So, mas mabilis po siyang ma-pinpoint gamit tong tool na gamit ko. So, hindi ka magsisisi sa halagang pagkakabili ko nito kasi medyo abot kaya lang kumpara mo sa mga branded na mamahalin. Yung mga mamahalin nito, talagang mapapakamot ka sa ulo kung magkano. Kaya bumili ako ng abot kaya at yan, subok naman, gumagana. Yan po. Kaya ang gagawin ko, yung nakahang na yon, yun na po ang ilalagay ko dito sa spare na breaker. Yan. Yan ko na po siya ilalagay sa spare na breaker. Papalitan ko na po yan. So that's it mga kapiks. Thanks for watching. Okay, ayan. Napakaganda po nitong gamitin. Kaya sa mga nagbabalak na bumili nito, ilalagay ko na po yung description below. Check nyo na lang para maka-avail din kayo nito. Highly recommended ko po to sa mga nahihirapan mag-trace ng wire. So mga electrician, yan. Bili na po kayo nito. Napakaganda. Hindi po kayo magsisisi. Bye-bye!